Maisa sa katuparan na rin ang matagal ng pangarap ng multi-purpose covered court sa loob ng San Antonio Elementary School sa Barangay San Antonio, Iriga City, Camarines Sur. Kaninang umaga, formal nang isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa naturang proyekto. Kaya labis ang galak ni Catalina Saison, ang principal ng San Antonio Elementary School dahil may magagamit na silang gusali tuwing may pagdiriwang sa kanilang paaralan, pati na rin ang barangay. Ako po bilang po pinuno ng paaralang ito ay taos puso pong nagpapasalamat sa ating kagalang-galang na congressman ng 5th District of Camarines Sur, Honorable Migs Villafuerte, and then sa aming napakasipag, napaka-amiable na City Mayor, Honorable Rex Cuba Oliva, na binigyan po ng pansin ang aming hinaing para po ang aming paaralan po ay magkaroon na ng covered court. Typhoon resilient ang ipapagawang multi-purpose covered court. May lawak itong 800 square meters na pwedeng mag-accommodate ng hanggang 700 tao. May ilalagay rin na entablado at palikuran. 25 million pesos naman ang nakalaan na pondo para rito. Nanguna naman sa seremonya si Camarines Sur 5th District Congressman Migs Villafuerte kasama si Mayor Rex Oliva ng Iriga. Nakibahagi rin sa seremonya ang grupo ng Team 1 Iriga. Ayon naman kay Congressman Migs Villafuerte, isa sa kanyang mga pangarap ay ang mapagawa ng covered court ang mga barangay at paaralan sa Camarines Sur lalo na sa Iriga City. At sa kanilang pagtutulungan ni Mayor Oliva ay mas madali na itong maisa sa katuparan. Sa pagtutulungan, of course, marami tayong ma-accomplish at magagawa. Kaya ito ang isa sa mga resulta sa magandang relasyon at pagtutulungan by and between the City Government of Iriga, the Provincial Government of Iriga, and we are being helped by Congressman Migs and Congressman El Rey sa paghanap ng mga fundo galing sa national government. So itong construction ng multipurpose covered court dito sa San Antonio Elementary School ay truly the result of the unity of oneness and the collaborative effort of all stakeholders para makapagbigay tayo ng quality education sa mga taga-Iriga. Hinahanapan ko talaga sa totoo ng budget ang covered court din dito sa ES. Pero ngayon, na pinondohan ni Mayor Rex, pwede na ilipat yung fund sa road concreting sa barangay. So this is just one example kung ano ang resulta